ay buhay sa tuwing ay buhay ang Espiritu ng Ama. Buhay ang Espiritu ng Ama sa mga kikilala na bubuhay sa kanila ang damdaming mabuti at maganda. Sumayin niyo ang kapayapaan. Mula sa amin, O Diyos, pagpalain kami kahabagan. Kami, Panginoon, iyong kaawaan. Upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Purihin kanawa ng lahat ng tao. Purihin kanila sa lahat ng dako. Naway purihin ka ng mga nilikha pagkat matuwid kang umatol sa manda. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Purihin kanawa ng lahat ng tao. Purihin kanila sa lahat ng dako. Nag-aning mabuti ang mga lupain. Pinagpala kami ni Yahweh, Diyos namin. Ang lahat sa amin yung pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa. Parangal at papuri sa iyo, O Ama, sa iyong kadakilaan at kahiwagaan, sa pagkilos mong mainam sa sanlibutan, na kailanmay walang kapantay, di ka tumutugot gabi at araw, sumusubaybay ka saan man dapat kanino man. Ang patnubay ng iyong Espiritu ay di napaparang, liwanag na dulot mo'y walang kamatayan. Sino man ang nadimlan at sa iyo'y lumapit, na ika'y hanapin at kang tingganan. Pinagliliwanag mo ang kaisipan, iniaalay mo ang marapat nilang kaptan. Itinuturo mo ang lahat ng marapat, tama at tumpak sa mga pahayag. Di ka nagkakait kahit kailan pa man. Sa mga nananampitan, ika'y nagbibigay. Pinalalawak mo ang diwa't kaisipan, nang sa'yo'y naghahanap upang masumpungan. Yung iyong karunungan na walang malo kailanman, upang ang mga anak mo'y ganap mong turuan. Kung paano maging kaayusan ng buhay, at kung paano mamuhay ng matwid, upang matalikdan ang mga kamalian at maitamang ganap sa kanilang pamumuhay. Maganap ang sa iyo, nawa ay pakinggan ka ng mga anak mong tinatawagan mo. Sa araw at gabi, di ka nagsasawa na sila'y kukupin at sila'y alayan iyong mabuting kaloob at mabuting pag-ibig. Nek karamenehana, nek karamenehana, nek karamenehana. Sapagkat ang iyong Espiritu ay patuloy na nagmimiting mapabuti ang tao. Wala kang layunin ni anumang pagnanasa na ang mga anak mo'y mapahamak sila. Bagkos ang ibig mo'y kaligtasan nila, kaya't isinubong at binaba ang anak mo na pinagkatawang tao bilang iisa kayo sa pagiging Diyos Espiritu. Kaya naman ang kikilala sa iyo, Ama ko, ay matwid na nakakilala sa anak mo sa pamamagitan ng pagtuturo't kahayagan mo, isip at damdami na pagbago mo. Sa mga kumilala at tumanggap sa iyo, natutunan kong ano't sino ka bilang Diyos na walang hanggan ang kapangyarihan noon ngayon at magpakailanman. Nek karamenya hana, nek karamenya hana, nek karamenya hana.
hanggang wika mo nga, walang di magbabago. Kapag ikaw ang ginustod, sinunod ng tao. Sapagkat ang salita mo ay nagbibigay pagbabago, na diwang nabuksan at nakaunawa ito. Sa humingi, ibinigay mo ang unawang tunay na mula sa iyo upang matyun na makilala kang ganap bilang Diyos ng lahat. Hindi ka nagkait ng kaalamat karunungan upang ang tao ay maging ganap sa iyong kaalaman na kung papaano ikaw nga ang kanilang pinagmulan na nagmula ang buhay tanging sa iyo lamang. Nilikha mong kawangis upang maparamdam ang pag-ibig na malinis dalisay kailanman. Mula man sila sa labo, iyong ibinigay ang pandama upang iparamdam mo na mahal mo sila. O aking ama, patuloy mong iyalay ang pagbubukas diwa sa mga nagara sa iyo. Makamtan, kapawa. Net karamenia hana, net karamenia hana, net karamenia hana. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumayin niyo ang kapayapaan. Mula kay Juan. At malakas na sinabi ni Jesus, ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. At ang nakakita sa akin ay nakakita sa kanya. Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan, upang hindi man natili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Kung mapakinggan nino man ang aking mga salita, ngunit hindi niya tutuparin. Ito, hindi ko siya hahatulan. Sapagkat naparito ako hindi upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito. May hahatol sa sino mang magtakwil sa akin at hindi tumanggap sa aking mga salita. Ang salitang ipinahayag ko ang hahatol sa kanya sa huling araw, sapagkat hindi ako nagsalita sa ganang sarili ko lamang, kundi ang amang nagsubo sa akin ang siyang nagputos kung ano ang aking sasabihin at ipahahayag. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya ang ipinasasabi ng Ama, ang siya pong sinasabi. Maliwanag ang katotohanan, walang binigkas ang anak na isinugo maliban ang pinasasambit at pinauulat ng Amang nagsugo. Kaya't ang nakakilala sa mga banal na salitang kanyang inulat at inayag, tuwirang natutunan ang katotohanan. Kaya naman ang nakakilala sa anak ay nakakilala sa ama, at ang kumilala sa ama ay nakilala ang gawa niya. Sa pamamagitan ng anak na isinugo bilang pagkakatawang tao upang maabot ang mga anak sa lupa at maihayag, mapatotohanan ang ibig ng Amang dakila. Ano nga baga ang tinuran? Mag-ibigan kayo. Ano ang pagbati? Sumayin niyo ang kapayapaan. Ano ang binilin pa? Magkaisa kayo. Huwag kayong magsiraan. Ano ba ang itinuro? Ang masakit sa iyo, huwag mong gagawin sa kapwa mo. Kung magkagayon,
at alam ng tao ang Ama ang pinagmula ng mga katagang salitang ito, hindi kaya pagsisikapan na tukdin at gawin. At nang dahil batid ng Ama na marupok at mahina ang mga anak niya, ibinigay ang Espiritu ng katatagan at kalakasan upang patibayin ang marurupok at palakasin ang mahihinang katawan. Mahihina at marurupok sa tukso upang malabanan ang tukso ng pagkakasala, ang udyok ng kamalian nang dahil sa madilim na kaisipan at maruming kaisipan, nang dahil sa inggit at selos ng tao, na binuhay ng anak ay pag-ibig upang manaig ang pag-ibig at mamatay ang inggit at selos, sapagkat kailanman kung iniibig mo ang kapwa mo, di mo kaiinggitan. Kung pinahahalagaan mo ang kapwa mo, hindi mo pagseselosan. Kung mahalaga't iniibig mo ang kapwa mo, hindi mo sisiraan. Kung nagpapahalaga ka sa Ama, pahahalagaan mo ang kanyang aral. At kung nagpapahalaga ka sa kanyang mga aral, pinahalagahan mo siya ng higit kanino man. Sapagkat alam mo, hindi kung kayang magbagong buhay, ngunit ang Ama'y kaya kang baguhin dahil siya mismo ang lumalang sa iyo. Kaya naman ang dahil alam niyang walang paraan ang mundong ito sa pagbabago ng tao, ibinigay ang kaparaanan sa pagbabagong buhay upang ang taong ibig magbagong buhay ay magawa niyang baguhin at sa kanya ay makakilalang tuwiran. Kaya nga, ang kumikilala at tumatanggap sa kanyang salita, nagsusumaki at pinagsisikapang isa buhay, hindi pinag-aralan, natutunan at binaniwala. Sapagkat, walang kabuluhan, walang silbi ang anumang aral na natutunan kung walang pagsasabuhay. Mapalad kayo na sa inyong kamusmusan, pinagugulang ang inyong mga isip sa pananalig at pananampalataya upang maabot matarok ninyo ang ibig ng Ama. Kaya, ang musmos sa pananampalataya ay pinagugulang niya upang maabot mataro ang kanyang mga salita. Mapalad kayo na mas bata sa inyong mga magulang na natutunan ang kanilang. Mapalad kayo na mas bata sa inyong mga magulang na hindi nyo natutunan sa kanila ang kung paano kilalanin sambahin sa katotohanan ng Ama, subalit nang dahil kayo'y naghanap at nakasumpong, di man ay turo sa inyo, itinuro ng Ama sa pamamagitan ng Anak, sa patnubay ng Espiritu Santo, sa pagbubukas diwa sa isipan ninyo, ang katotohanan kung paano ang tao ay kumilala sa Ama upang matutunan ang mga bagay-bagay. Mapapala din kayong mga magulang na nahubog ninyo ang inyong mga anak sa tunay na pagtitiwala at pananalig sa Ama. Hindi man pagdaka, karaka-karaka ay maunawaan nila. Subalit sa inyong pagbabata, pagtitiis na magturo sa kanila sa nakikita ng Amang katapatan at pagiging totoo ninyo na ibig niyong siya'y pakilala sa mga dahit Ama anak na tinatawag sa unang tipan na isang pamilya, ikaw ina, ikaw ama,
at di nagkukulang na maghayag ng katotohanan, na magturo ng katotohanan, na magbigay ng katotohanan, magalak at matuwa, sapagkat ikaw ay tunay ngang matatawag na magulang. Kung anuman ang pagkakalisya at sa unang buhay ay pagkakamali, maaaring may tamang may tuwid, maaaring gawin ang marapat. Kaya nga tinawag din ang Ama ang mga nagkasala upang sabihin niya, magsisi kayo at patatawarin ko. Di ko namamasdan anuman ang kasalanan ninyo, kundi ang pagmamasdan ko ay ang pagbabalik loob niyo at pagbabagong buhay niyo upang baguhin ko ang pananaw niyo sa mundo. Nekaramenya hana, nekaramenya hana, nekaramenya hana. O kay palad ninyo, mga nagbabata, at patuloy na nagsusumakit din na sa pagnanasa ninyo, amoy mahalina sa mabuting gawa nyo at lugod niya ang nadarama nyo sa pusong tagay nyo na may pag-ibig na nabuhay ito pagkat siya lamang ay sapat na na kayo'y palakasin. Pag-asa ninyo, siya'y nagbibigay buhay. Sa pag-asa nyo, siya'y sapat na upang lumigaya. Buhay na taglay nyo sa mundo. Katotohanan lamang ang aking tinuray. Ano man ang gawin ng sino mang nilalang. Walang magagawa, pamuhay man din, kundi ang Ama na nagbibigay buhay. Kaya sikapin niyo, kilalain siya at mananap sa puso ninyo. Yung wagas na pag-ibig niya, yung matapang malinis na at hikay niya yung dalisay na paralay niya katotohanan lang aking tinuturan ang may pandinig ay nakarinig nekaramenea hana nekaramenea anong pinakamabuting pamana at pinakamagandang pamana hindi sa lapit yaman sa daigdig kundi ang pagkatakot sa at pagkilala sa kanya na anuman ang kalalagayan sa buhay ng mga anak mo siyang mga ngalaga bilang ama. Nekaramenya hana, nekaramenya hana. Sapagkat ang bagay ay kanyang may bibigay kung ito'y wala sa mga anak mong kumikilala sa kanya. Ngunit ang anumang yaman na nasa kanila kapag sila'y sutil at palalong anak mo, mapaparang ito sa di mo namamalayan, nalalagas ang mga bunga ng alangan, gayon din ang kayamanan na maaaring bawiin sa isang iglap lamang. Kaya't mapapalad kayo na nag-iimbak ng kayamanang di kakalawangin, di mabubulo, di luluma, di kakainin ng tama.
mapapala din kayong mga yumaman at pinagyaman na marunong magbalik ng paraman. Pagulit pa sa salamat at mabuting mga siwa sa pinahiram na yaman ng Amang Dakila. Kaya't mapapalad kayong mapagkawang gawa sa inyong kapwa na bukal sa puso nyo, hindi may dahilan kung bakit kayo nagkakawang gawa. Hindi may sariling layunin sapagkat walang malilihim sa ama kailanman. Kaya't mapapalad kayong nagbibigay din ang inyong kakayanan na tunay ninyong kinakaya't nakakaya dahil sa amang mapagmahal, alang-alang sa ibig nung kayo'y kalugdan, tuwiran. Mapapalad din kayong marunong tumanaw ng inyong utang na loob sa kapwa nyo, marunong magmalasakit, magmahal, kumupko. Kapag-abag kayong mga walang habag at awa, kapag-abag kayong mga walang utang na loob sa mabubuti nyong kapwa. Mapapalad kayong unay amay kinilala, gawa niya'y hinanap, at natuntun nyo ang tamang daan upang magawa ninyo ang ibig niya at layon sa daigdigang ito. Mapalad kayo na binigyang karapatan ng anumang yaman at karunungan na di nyo pinagmalabisan at pinaging dapat na palalong nilalang. Bagkos, nagpahalaga kayo sa nagpahiram, yamang buhay nyo at bagay na nasa inyo'y pahiram lamang. Nang nagpahiram ay binabawi ito. Kaya't mapapalad kayo ng pahiram na buhay sa inyo'y ginamit nyo sa makabulungan at nalugod ang ama sa inyo'y nagpahiram. Net karamelya hanam, net karamelya hanam, net karamelya hanam. Magalak din kayo't matuwa kayong mga may karunungan at kaalaman na ginamit nyo sa kabutihan at di sa kapamakan. Dahil naging palalo na sa balang araw, anuman ang tinawag kinamtan, ang ama ang katulad. Ano man ang ginawa, ano man ang sinambit, ang ama, ang katulad. Net karamenya hana, net karamenya hana, net karamenya hana. Mapapalad din kayo na mga abang wala nang inaasahan maliban ang ama na pinagsisikapan nyo sa kabila ng inyong kaabahan ay di kayo malulong sa pagkakasala at bagkos, yumaman sa pananampalataya. Paglubos niyong madama ang pag-ibig niya at makita niyong pagkukop niya. Mahal na mahal ko kayo. Tuwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Net karamelya hana, net karamelya hana, net karamelya hana. Sapagkat ang bagay ay palamuti lamang sa buhay ng tao at ang pangalan ng taong nagnanasang pagpakabuti, taglay niya ang kabutihan hanggang kanyang kamatayan na di mapaparam at kaliligtaan ng kapwa nilalang ang kitang ama, gayon din ang masama na di malilimutan ang gawa sa lupa. Kaya mapapalad kayo sa mabuti naglalayon at ang mabuti inyong ibig, tamuhin at tamtin. Paghalian kayo, walang banal, walang matuwid, kaya't walang magmamatapang at magmamagaling mangaral kung natatakot siyang itinatalaga niya ang sarili niya sa kaligtasan. Sapagkat, kung anong ginawa, siyang hahatulan. Kahit kailanman walang taong magaling at mayabang na mangangaral at walang magmamagaling upang sabihin niyang ako'y mangangaral.
kaya't mapapalad kayong mga ginagamit at nagpagamit upang mahayag ang katotohanan at kayong nagahayag ay nagsusumaki makisang buhay. Pagharihan kayo. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. May kakayanan kayo na ibinigay ang Ama upang inulat ang katotohanan at ang kanyang mga salita't aral. Kaya't may kakayanan din kayo na ito'y inyong maisabuhay kung banal na Espiritu ang taglay ninyo na di nyo nilolok at nililintang ang Ama yung mga sarili nyo ang may pagdurusa. Sapagkat alam ninyo, hindi siya nagpapalilang, hindi siya nilolok at hindi siya manluloko, kundi siya matuwid, matapat, at totoo. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. Paano nga mararamdaman ng isang tao malakas ang panghihina kung malakas pa siya? Paano nga mararamdaman ng isang tao ang dilim kung nasa liwanag pa ng mga mata siya? Kaya't anuman ang ginawa ninyo, hindi pagdakakarakarakay, eto na. Tulad din ang pagtatanim na hindi pagdakay, nagbunga na. Kaya nga, mapapalad kayo nagtatanim ng kabutihan, mag-ani man kayo'y kabutihan man din ang aanin. Subalit, kaawa-awa kayo't kabagabag na patuloy na nagasik ng katamaan kapag kayo siningil, pagdurusang, walang hanggan. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. Ang may pandinig ay naharinig. Amang walang hanggan, wika mo'y buhay, tinuran mo man din upang matutunan ng mga anak mong tuwiran mong mahal, kaya't iyong buksan kanilang pangunawa nang mawawaan ang iyong salita. Ang mga may pandamay, patuloy maramdaman yung pag-ibig mong wagas at malinis. At ang wala pang pandama, ang mamahabag ka bago mahuli ang lahat sa kanila, maramdaman kang nasa kanilang piling bilang espiritong sumusubaybay, kaya't magsikap silang ikay malugod sa gawa't salita na iyong saksi. Kung magkagayo naman, hinahayin ko ang bawat isa sa iyo, walang batid ang sino mang tao sa banal at kabutihan mo, subalit ang iyong espiritu, batid ang lahat, kapagkat ang lahat ay mula sa iyo. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumayin niyo ang kapayapaan mula sa mga gawa. May mga propeta at mga guro sa Iglesia sa Antioquia, kabilang dito si Bernabe, Simeon na tinaguriang Negro, Lucio na taga Sirene, Saulo at Manaen, kagbabata ng tetrarkang si Herodes. Samantalang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, "Ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo, sila'y inirang ko para sa tanging gawain inilaan ko sa kanila." Pagkatapos nilang mag-ayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawang kanilang mga kamay at sila'y pinayaon. Espiritu ng katotohanan, batid ang kanyang mga anak sa lupang ibig niyang gamitin, ibig niyang hirangin, kaya't sino ka tao para hatulan ng kapwa mo, husga ng kahit na sino, batid mo ba kung paano kumikilos ang ama sa buhay mo? Magalak kang hindi mapanghusga, mapanlait, mapanira ng kapwa mo, ang mabuting espiritu ay suma sa iyo. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam.
Nekaramendea, ada. Sapagkat kailanman walang mabuting espiritu na mapanira ng kapwa at hisira sa kapwa, sapagkat ang mabuting espiritu ay ama ng anak, kaya't walang sisirain, kundi bubuin. Mapapalad kayong hindi nang wawasak ng kapwa nyo, kundi nagsisikap nagsusumakit, mabuo ang wasak. Magalang kayo't matuwa kung isang kasangkapan kayo sa pagbubuklod-buklod ng kabutihan at di isa kayo sa nagwawasak ng buo. Nekaramenya hanam. Kaya nga tunikat tinuran, tagpian ang butas, susian ang sira. Ibig sabihin, alam mo na ang kasira ng kapwa mo, bakit? Ginagawa mo pang edad-edad, ikaw ba ay walang kasiraang ginagawa sa mundo ito? Ikaw ba'y matwid at mabutik banal na tao? Walang banal, walang matwid. Kaya't ang lahat ay nagkasala kung magkagayon. Sino ka para tulad ang kapwa mo? Nekaramenya hana. Kaya't mapapalad ang may takot sa ama at tuwirang ang pagkatakot na iyon ang namubuhay sa kanila upang inisya sila sa pagkakasala, masamang pag-isip sa kapwa nila. Pag-arian kayo. Tayo na. Nakikita mo ang mga nagdurusa sa pagkaalipin nila. Ang wika mo ay habang na habagkat naawa ka sa inaaliping mga anak mo, tulad ng panahon ng mga Israelita na nakita mo ang ginagawa ng mga Egyptyo. Kaya naman kumilos ka at hindi ka nagpabaya, hinango mo sila. Kaya't noon, ngayon at magpakailanman, di nagbabago ang gawa mo. Nagbabata ka lamang na hinihintay mong magbago ang tao. Subalit daradal mo ang takdawi ka mo nga ito. Mahabagkat maawa, magbago ng palalo bago dumadal sa kanila ang pagdurusang walang hanggan na di na sila makakakilot at makakaaburman din. O Ama, bigyan mo silang pagkakataong magbago. Baguhin mo ang isip nilang palalo. Ang marumi ay linisin, ang malabis ay kalusin, at huwag mong pahintulutan. Mga anak mong nagsisikap at nagsusumakit na ika'y kamtin, ay sila'y api-apihin.
kundi bagkos. Ang wika mo nga, ititindig mo ang kabutihan. Itatayo mo ang iyong kadakilaan. Pasisikatin mo ang liwanag sa mga nadidimlaan. Kaya naman ama, ang wika mo ay may takda. At ito ang inaasam-asam ng iyong mga anak na sa iyo'y kumikilala at nakakakilalang matuwid na ikaw ay Diyos na butihin at dakila. Sapagat ikaw ay Diyos na makapangyarihan magpakailanman. Kaya naman patuloy mong buhay ng pag-asa nila upang hindi sila manindim, malumbay, matigatig, matakot, mabahala, mag-alala sa anuman na naririnig nilang balibalita, sapagkat ikaw ang tapang ng loob, ang tapang ng diwa ng tao, ang lakas at tibay ng kalooban, maging ng kaisipan na tulad ni David na iyong pinatapang upang makalaban siya kay Goliath. Isang budyat mo lamang sa isang kaparaanan at pamamaraan mong batong naturingan, tumaobang matingkad ang isip sa kapalaluan. Binagsak ang mataas sa kanyang kayabangan. Ama ko, ama ko, ama ko, ang gawa mo noon ay gawa mo rin ngayon. Iba't iba lamang kaganapan, yamang iba't iba na rin ang nabubuhay na tao sa iba't ibang lahi ng anak mong si Abraham. Kung mag-agayon ama, hindi ka tutugot sapagkat ikaw ay kumikilos. Ikaw ay buhay, hindi patay. Kaya't ang buhay ang pagtitiwala sa iyo ay patuloy mong buhay ng kaligayahan sa abamang kalalagayan nila, masyahang makontento. Magkaroon ng kasiyahan at kakontentuhan sa kabila ng payakang buhay. Yamang ang ibig mo'y yumaman sila sa pananampalataya at gawin mo sila anuman ang kababaan ay mataas balang araw. Sapagkat wika mo nga, may bunga sa ganang punong ito ngayon, bukas makalawa, malalagat at iba naman ang pasisibulin mo. Ngunit ang tunay na matibay at matatag na puno at nasa tabi ng batisan, ulit-ulit mamumunga ito. Kaya naman may kayamanan kang pananahanan sa tao, yaong kumikilala tapat sa iyo, ngunit lalagasin mo ang palalong mga anak mo. Sapagkat ito ang pahayag mo na di nagkakabula sa mundo. Kung magkagayon naman, sino ang kikilalang matuwid sa iyo? Kung ang salita mo'y kabubulaanan at pabubulaanan, ngunit nang dahil di kabulaan, matuwid na ito'y tutugdin mo sa takdang araw. Kaya naman ama, ang wika mo rin, ang 1,000 taon sa lupa, isang iglap lamang sa'yo. Kaya naman anong mga bitabata ng mga anak mo na napagtisa nila, sa isang iglap kaya mong hanguin ang lahat ng mga narahuyo dahil sa kaligawan ng isip na ikaw ang hinarap at nasumpungan at nagliwanag, pinagliwanag mo sapagkat ikaw ang dakilang walang kamatayan. Liwanag ng buhay ay iyong ibibigay. O ama, mahabag ka sa mga anak mo patuloy na nasa balik na karamdaman na di matuklasan ng mga nag-aral at manggagamot ang anumang kanilang sakit na turingan. Ibigay mo na ama kung bubuhayin pa sila. Bigyan mo na ng katarungan ang kanilang karamdaman. Magkaroon na ng kaparaanan na sila'y gumaling upang makalasap naman ang ginhawa at sila'y magbalik-loob sa iyo at magbagong buhay. Tulungan mo sila, ama! Hindi nila kayang magbago, subalit ang espiritu mo kayang baguhin ang sinumang masamang tao. Wika mo nga, walang masamang nilikha ka. Ang lahat ay mabuti. Napasama lamang ang tao dahil sa masamang pag-iisip at kalooban, dahil sa udyok ng iyong kalaban. Subalit, ama, mabagkat maawa, wika mo nga'y walang mananahang kasamaan kundi kabutihan, kaya't patuloy mong ibigay ang mabubuting loob
upang sa mga anak mo ay mabuhay ang mabuting kalooban at magmahalang matuwid na kumilala sa iyo. Ama, walang hanggan ang parangal at papuri sa iyo ng mga anak mo patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat dahil sa iyong kaloob. Kaya naman, patuloy mo silang kaawaan, lingapin at kahabagan, sila'y turuan sa pamumuhay ng mainam at may kaligaya at kapayapaan ng buhay. Sapagkat ikaw, ang kataas-taasang walang hanggan na di man nasisilayan, abot ka na mo ang lahat. Abot kamay mo ang dako, maging ang katauhan. Kaya sa pamagitan ng Espiritu, patuloy ka nilang maalayan ng purihin, purihin ka, Ama, purihin. Magkaisa sila at pag-isahin ang pagkakaisa mula sa iyo. Huwag magtagisa ng galing at talino. Huwag magpagalingan sapagkat ang salita mo hindi binibenta, pinagbibili at hindi ito may pagmamayaman. Kundi dapat may pamahagi ng mayroong katapatan, pagsasabuhay at pagkakaisa ng pagmamahalan upang ang bawat nagnanasa na ika'y pahayag, makita sa kanila kung sino kang mabuting namamahayag at nagbigay kapahayagan sa kanilang inuulat. Yaon ang palatanda at patutuo na mabuti kang mula sa kanila ang iyong salita na hinayag sa kapwa na binigay mo at binahagi upang malaganap sa madla. O aking Ama, matutunan nila ang tunay na pagsasabuhay. Hindi nila kaya bilang taong marupok, batid mabatid buyaan, kaya naman ibinibigay mo ang magpapatat at magpapatibay kung banal mong espiritu ang nasa kanila, ay sadya nilang malalayo ng tukso upang sila'y magkasala. Ililisya nilang sarili sa pagkakasala nila sapagkat alam nila na yaw ng ibig mo ang mamuhay na sila ng bagong buhay, hindi mamuhay ng sa dating buhay. Kaya't may mababago at magbabago sa kanilang pamumuhay, maging sa sarili at gawa at salita. At yun ang ibig mo, hindi dayain ang gawa mo, hindi dayain ang salita mo, hindi dayain ang aral mo, sapagkat matuwid, banal at totoo. Kung magkagayon naman, yamang tinuran mo, ikaw ang kahatulan at di ang anak mo, darating ang takda yaon at yaon ang ibig nila dapat matutunan kung kailan, kaya't huwag silang maging palaro at mayabang sa iyong mga salita, kundi magpakababa sa isang buhay ito bawa upang maramdaman nila kung sino ka't ano ka bilang Ama, sapagkat walang magaling magturan, walang magaling magpahaya ng mga banal sa salita mo, sapagkat walang magaling at banal na tao. Subalit ang Espiritu mong ginamit sila at nagpagamit sila tulad lamang ng laway na kapag ito'y nilago at nilulon, maaaring masamid kung biglaan. Ngunit kapag ito'y ninamnam, hindi kailanman kanilang makapipigil ng hininga laway na sarili, kapagkat hindi mo'y kamamatay bilang taong kumilala sa salitang banal, kundi ito'y magbibigay buhay sa iyo. Yaon ang ibig mo, yaon ang nasa mo, yaon ang pahayag mo, kaya naman ang kumilala sa banal mong salita, na buhay ang pag-asa, na buhay ang ligaya, na buhay ang saya, na buhay ang pag-ibig. Sapagkat, ikaw mismo, Ama, ang nasa kanila, yung mga salita mo'y suma sa kanila. Sapagkat ikaw nga, ang simula at wakas ng buhay ng tao, Alpha at Omega, wika mo nga ay, ako'y ako nga. Kung magkagayon naman, at nakikilala ka at kinikilala, matutuwa ang mga nakaririnig ngayon sa pag
sapagkat batid nila di kayang sambitin ang anak mong si Constancia ito. Hindi kayang habihin ang kanyang diwa at hindi kayang pag-aralan bilang tao. Kaya naman, matwid ng kumikilala at nakakakilala sa inaasama na Espiritu at pag-aari mo at magagalak sila. Yamang nawawawa at naunawaan ang mga binigkas mo. Kung magkagay na mga patuloy silang matatayaan at maniligayan ang puso at patuloy kang alaya ng purihin, purihin ka, Ama. Purihin, purihin ka, purihin ka, Trina. Purihin, purihin ka, Ama. Purihin, purihin ka. Bigay ng kaparaanan sa anumang ibig mo buhayin at mamatay. Kaya naman, Ama, ang salot na naging ganap na nagpinsala at puminsala sa daigdig sa iba't ibang lupalop, sa iba't ibang bansa. Wika mo nga, nilumot pinahintulot upang kilalanin ka at makilala, panghanapin ka at masumpungan. Kaya't pangalagaan mo ang iyong mga anak na patuloy nagmimiting ikaw ay maramdaman. Na patuloy nagmimiting ikaw ay paglingkuran. Na patuloy nagmimiting ikaw ay sambahin sa katotohanan. Na patuloy nagnanasang ikaw ay manahan. Patuloy mong buhayin ang kanilang galak at tuwa. Ang kapayapay sumakanilang lahat at ang kapanatagan ng kalooban. Pag-arihan mo sila sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santong tinatawag nila. Manguna ka, Amang walang hanggan, dakila kailanman. Nekaramenyahanam, Nekaramenea, Anam, ang may pandinig ay nakarinig. Sumayin niyo ang kapayapaan, di manin niyo na kilayan maramdaman yung tuwiran, alalambaga, katauhay dinatan, katauhay inyong pasi, katauhan din. Kung magkagayon, Espiritong di nyo nakita, makilala, madama, paalam, mga mahal. Amen. Buhay po bang Diyos? Ay buti na mga kailakilala.